Inaanyayahan ko ang mga guro, magulang o individual na sumali sa kampanya against illiteracy among our Filipino children. Dahil sa pandemya, tiyak na lolobo ang bilang ng mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan nating sukuin ito sa pamamagitan ng teknolohiya. Magtulungan po tayo. Bunso. Okay? Kuya. Tayo. Ate. Lolo. Nanay. Lola. Inaanyayahan ko ang mga guro, magulang o individual na sumali sa kampanya against illiteracy among our Filipino children. Dahil sa pandemya, tiyak na lolobo ang bilang ng mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan nating sukuin ito sa pamamagitan ng teknolohiya. Magtulungan po tayo.